Good morning or afternoon everyone. Tutal ko lang na. Lunch break ko lang. I'll go to the office kasi tingin ko yung pagpatak ng ulan. So I think meron pang bagyo. Bagyo pa yata ito. Mga clouds na yan. Pero as you can see, it's a sunny day today. Diyan ang araw. Hopefully mawala na yung bagyo. Kasi kawawa talaga yung mga natatamaan. So ito, nagsara na yung tulay namin. And mukhang dry run to sa ginagawang tulay na yun. Kaya ba't di naman kaya nila doon yung dalawang tulay? Naisip ko lang. So mukhang stable naman. And yeah, okay naman. First time ko dumaan sa daan na to. Kahit na ilang taon na ako nakatira sa lugar na to. So binaklas nila daan din no? Okay. Ito pala yun. Yung kurang jajagihan ko sa gabi. Okay yun. So hopefully ang isang reason kaya maraming umaalmas na mga residente dito sa paggawa ng tulay yan kasi hindi mo rin masisi kasi nauso yung corruption sa gobyerno, yung mga flood control projects. Baka magtagal yan, baka mamaya low budget yung mga resulta. So hopefully fingers crossed okay yung resulta kaya matibay and magawa siya sa lalong madaling panahon. Dahil again, kasabayan may mga pasok na dati. Sa reason kaya actually kaya hindi ako pumasok kayo ng maga. Actually pumasok ako work from home lang. Yung pumasok kayo ng maga is yan nga, baka mamaya traffic dyan. Focus na natin sa driving. Okay yan, lahat traffic na dyan. Isa kaya hindi ako magpirakan na. Okay naman, mukhang stable naman ito guys. Ay temporary lang. Stable yan. Ang naisip ko, ba't di na kaya nila temporary, di ba? Mas maganda wag na lang nila alisin na. Siguro hindi naman nila alisin yan. Minor traffic yan or something. Solidaanan yan. O yung mga pumunta din sa kabin ng lugar na o makatulong na rin kahit na baga email na sila sa internet nakita ko, napansin ko yung kanal na malaki malinis yung kanal sa marunong kanal yung sa main road hindi naging bagay ano na isip wala pala nakatira doon, wala nagtatapon basura. So yun, kaya nandiyan ang araw, hopefully magtuloy-tuloy na to na matigil na yung mga at sana matuto na yung mga tao na hindi nga naalala nyo isang major factor dyan nga kaya natawid nga tayo isang major factor nga dyan is yung mga pinutol nilang puno dahil nga at the expense of industrialization of Pagkulan pinutol natin yung mga natural production natin ng disasters yan, hindi magkaka-landslide kung yung mga mga bundok is may mga puno kasi nga inuhold ng mga ugat ng puno yung mga lupa. Hindi magkakaroon ng major na storms or
yung mga malalakas na hangin, yan, hindi mangyayari yan kung maraming puno. Dahil nga once na maglandfall ang mga ang mga bagyo, malaking tulong ang ang mga puno, lalo na yung malalaki na malalapad, sa pag-neutralize ng bagyong bumagsak. Parang hirap na hirap sa atin sa pag-drive pa. Kanina focus muna tayo dahil mahirap mag-vlog habang nag-drive na traffic. Yun, yan, recap yung walang landslides, iwas landslides kung may puno. Ay mabababaan yung paglakas ng hangin ng ulan kung may puno. And also mababawasan ng pagbaha kung may puno. Dahil nga again, isang major na na-observe ko yan nung minsan pumunta ang Pangasinan, yung mga area na akala ko babahain, kasi compared dito sa Angeles medyo mababa. Mula ng malakas na sa Pangasinan, naalala ko papunta ako, wala pang ulan. Nung pabalik ako dito ko, baka lubog yung daan. Pero nabigla ako, katingin ko walang baha. Alam nyo bakit? Napansin ko yung mga side nung daan na yun, ang daming malalaking puno. So in short, inabsorb lahat ng puno yung baha na nandun, nainan ng ulan. Nakita ninyo kung gaano kalaking tulong ang puno. Kaya every time na actually na may mga pinuputol na puno dito sa mga daanan, nanginginayin ako, lalo na yung mga sobrang lalaki na ng mga puno. Ay nako, yung pagputol sa kanila. Ang sana maganda kung magpuputol silang ganyan, magre-replace sila at least 10. 1 tree that you cut down, 10 ang re-replace. Bakit? Kasi ang 1:1, hindi mo naman measure na yung pinalit mong isa yung tatagal ng 10 taon Pero kung 10 ang ipapalit mo or mas marami pa, mas maraming chance na dun sa mga tinanim mong punla is magtatagal yung puno na yun, or magsusurvive ang isa dun sa mga kinalat mong sinin. O siya, end ko muna itong vlog na to. See you again. Please subscribe.